August 18. Apple guys. So, yung apple today is 10 pesos each. So, malaki yung apple. Minsan yung sobrang liit lang. So, bili ako ng 5 piraso. Kasi kahapon, bumili na ako ng saging. Hi guys! It's Christina ni Sir Family Budget. So, kanina is nag-grocery ako. At kung na pina-follow niyo ako sa Facebook at sa aking Instagram, nag-post ako kanina yung um, nag-grocery ako. Ngayon yung araw ko sa pag-grocery. At dahil ito yung listahan ko. Ayan. Ito yung listahan ko. Oo, nag-post ako ganyan sa Instagram na dinikit ko to sa aking um, pitaka dahil parati ko nakakalimutan yung aking ano. So, ayan yung ano niya, listahan. So, today, papakita ko sa inyo kasi yung budget ko for this week is 1,000 pesos. And papakita ko sa inyo yung meal plan ko for this week. So, ayun. So, guys, medyo makalat lagi yung bahay namin ngayon. Hindi pa nga ako nakapaglinis dahil maaga kaming umalis. Mga almost 9. Kasi para maaga din akong matapos kasi maglalaba pa ako. So, kita niyo naman yung aking headband. Pabebe yung aking headband today. Kasi yung bangs ko is lumalaglag sa mukha ko. So, yun. So, yun nga. Bago ko muna ipapakita ko muna sa inyo yung meal plan namin today, for this week. Kasi, aalis kami sa 15 ng umaga. So, yung meal plan ko is na merong day na wala kaming ano. So, ayun. So, papakita ko muna sa inyo lahat. Ayan. Ito yung breakfast. Sa lunch, wala kaming lunch. Dinner lang. So, ay So, meron ako dito guys. Nag-start ako sa August 11 today. Kasi kahapon hindi ako nag-grocery. Ngayon pa lang ako nag-grocery talaga. So, kung ano yung natira ng ulam, yun lang din yung kinain namin. So, 11 to August 18. So, sa Friday. Until Friday, yeah. So, ayan, kung nakikita ninyo siya guys. Yan, August 18. Tapos, breakfast, sa lunch, alam niyo na, hindi ako naglalagay sa lunch. Sa dinner, ayan. So, kung nakikita ninyo, sa 15 and 16, so nakalagay dyan, trip. Ayan. 15 and 16, pati din sa dinner. Kasi wala kami niyan dito. Uuwi kami ng 16, pero gabi na kami makakauwi niyan. So, possible na hindi na kami kakain dito. So, yun. Kasi pupunta kami doon sa province namin kung saan ako lumaki. So, doon kami pupunta. So, isang araw lang namin kami doon. So, mabilis lang. So, yung aming ulam dito guys is munggo, tinola, paksiw. Yun, tatlong munggo. Magtatatlong munggo kami for until 18. Tatlong munggo sa breakfast. Ano pa ba? Sotanghon. So, sa lunch, alam niyo naman, hindi ako naglalagay sa lunch. Kung ano lang yung natira sa breakfast, no, yun lang din yung kakainin namin sa breakfast, sa lunch ng anak ko. So, yun. Kasi, wala naman siyang day off. Hindi magdi-day off ang asawa ko for this week kasi may absent siya. Instead na mag-leave siya for this trip, in-absent lang niya kasi for day off na din naman niya. So, tapos wala siyang day off for this week. So, absent na lang siya. So, tapos yun. Sa dinner naman, pansit, bread with egg, fried rice. Mag-fried rice kami 2 beses. Tapos, yun, trip din sa 2 days. And 2 bread at saka egg. Tapos, isang paksiw. So, ayan. So, ayan lahat yung aming, So, ganyan ako mag-meal plan, guys. Ganyan, isang week lang yung mini-meal plan ko. So, yun. So, simulan na natin para matapos na tayo sa pag-haul. Kasi, kanina, namili ako, yung budget ko is 1,000 pesos.
for this week. So, dinagdagan nung last, diba, nung nag-ano ako, actually 1.5 lang talaga. So, 750 a week. 750 a week. So, napaka-tight nun talaga as in. So, ngayon, dinagdagan ko lang siya ng 250 per week. Hindi naman talaga sobrang laki yung idinagdag ko. Konti lang naman para at least medyo maluwag-luwag din naman yung aking budget sa ulam. So, ayun. So, unang-una guys, bumili ako ng itlog. So, itlog ito. Isang tray talaga ito. Kung binili ko, isang tray talaga. So, ayan, nakikita nyo, isang tray na itlog. This is 150 pesos isang tray kasi yung ano lang na itlog binili ko yung tag 5 pesos lang. Hindi naman siya maliit kasi medyo ano naman yung mga itlog ngayon, medyo mura din. Kaya ang yung 5 pesos medyo malaki-laki din naman siya. So ayan. Tapos ito yung aking eco bag. Ayan. May isa na pa natatak. Ito yung dinadala ko talaga guys. Ito, lifesaver talaga to sa akin. Kasi, pag namimili ako, especially kung sa palengke, syempre yung mga maliliit, namimili ka, isang cellophane. Tapos, yun, at least, ano siya, madali ko na lang siyang lagay lang, lagay, ganon. Tapos, dahil meron akong tinola, tsaka isang paksiw. So, bumili ako ng isda. So, instead na bangus yung bibilin ko, bumili na lang ako ng, kasi may isda kanina na ang sarap nitong isda guys. Hindi ko alam kung ano pangalan nito. Nakalimutan ko kasi itanong kanina. Pero ayan siya. Para siyang ang tawag dito sa Bisaya is tilog. Kahit ako hindi ko alam kung ano yung tilog. Pero yan yung sabi ng So, marami din nagsabi dun sa customer na okay daw to na isda. So, ang kilo nito is, magkano bang kilo nito? 150 plus ata. 150, 145. Parang ganun yung price niya. So, eto, nabayad nyo is 150. So, tatlong kainan to. Isang tinola, tapos, dalawang paksiw. Paksiw. Dalawang paksiw na isda. So, ayun. Pero, masarap yan. I'm sure. Tapos, bumili din ako ng eto. 5 pesos lang to. Believe it or not, 5 pesos lang to. So, nabibili ko to guys. Kung dito talaga dito sa aming palengke dito sa malapit, yung 5 pesos guys, as in sobrang parang dalawang ganito or minsan isa nga lang na ganito. Pero kung doon ka sa palengke, 5 pesos, eto na yung mabibili mo kalaki. So eto, i-refrigerate ko to tapos ilalagay ko sa cellophane para hindi siya madaling malanta. So ayun, sobrang laki, 'di ba? Tapos bumili din ako ng para mas makita ninyo yung aking yung kaganapan dito sa Tapos ito, bumili ako ng spring onion, 5 pesos ito, spring onion. Siling haba, masarap sa ilagay siya sa Pero minsan lang kasi ako nakakabili kasi minsan lang din ako bumibili nito kasi konti lang yung paglalagay sa tonghon. So ito na lang kasi 15 pesos, 16 pesos ang panset. So, ilang kainan na yan. Tapos, bumili ako ng pinansitan, cabbage with carrots, at saka may red rice. Red rice yung bibili ko na rice. So, 50 pesos yung per kilo niya. So, 'di ba? So, yan, yung rice. Pinakita talaga yung rice, ha. So, ayan, 2 kilos. So, believe it or not, 2 kilos for 1 week. Yan yung kinakain namin. Ang dami nga nagsasabi, 2 kilos lang for 1 week. Parang hindi sila makapaniwala. Taka kung 2 kilos nagkakasya sa amin. Actually, ang sekreto ko dyan guys, para sa gabi, hindi maraming nakakain yung asawa ko sa rice. Talaga naglalagay ako ng gulay. Kasi sobrang, pag walang gulay, yung puro lang, for example, puro isda, yun yung napapansin ko pag yung isang ulam lang, yung isda lang or paksiw or what. Pag walang gulay, matagal siyang mabusog. Pati din naman ako, matagal lang mabusog kung walang gulay.
So, yun yung sikreto ko. So, tsaka siguro din, 2 kilos for a week. So, I'm sure marami naman magre-react. Kasi 2 kilos lang for 1 week. Um, pag ano, kasi sa dinner kasi minsan, nagbe-bread lang kami, hindi naman kami nag-rice masyado sa gabi. So, kaya ganun. Tapos, yun. Bumili ako ng apple, guys. So, yung apple today is 10 pesos each. So, malalaki yung apple. Minsan yung sobrang liit lang. So, bumili ako ng 5 piraso. Kasi kahapon, bumili na ako ng saging. Kahapon, bumili ako to. So, ano yun, 50 pesos ata yung saging. Tapos, eto yung mga, ano, konti lang naman itong binili ko, guys. Kasi, nagtitipid talaga ako kasi bumili ako ng ano ng asawa ko. Hindi naman to, ito mga pagkain, hindi talaga to worth 1,000, okay? Kasi makikita niyo naman, konti lang naman talaga siya. Pero, eto, mamaya i-explain ko sa inyo kung bakit. So, eto, bumili ako ng ginger, um, kamatis, tatlong kamatis, tapos, tatlo ding bell pepper, tapos yun, onion na. Onion talaga yung kailangan ko talaga. Pero, ayun. So, hindi ko na tinanong kung magkano yung per ano nito. Per yung nabayaran ko nito is 26 pesos sa lahat ng yan. Tapos, bumili ako ng dried fish. So, ayan. Ayan, dried fish. Siya wala yung resibo. Kasi mag-expire to. Ito yung hinihintay namin. Kami naghihintay parati ng buy one take ko na bread. Pero hindi ko lang gusto to kasi white bread. Gusto ko sana yung whole wheat bread. So, eto mag-expire to sa 13. Yes, 13. Tomorrow, mag-expire to tomorrow. Pero, no worry kasi i-freeze ko lang to. So, give her. Tapos, yun. Tapos, bumili lang ako. Eto, hindi na to kasama sa, hindi to kasama sa listahan. Pero, nakalimutan ko siyang isama dahil, nakalimutan ko magpapaksiw pala ako. Hindi ko siya nalista. Tapos, eto naman, instead, yung budget ko sa coffee is 30 pesos kasi 6 pesos for 5 days. So, 30 pesos. So, sabi ng asawa ko pa, nakakita ako ng salabat. Yun na lang yung nabili ko. So, nakikita ko ng salabat, 50 pesos. So, kasi gusto niya to. Kasi healthy rin naman. So, ayun. Tapos, bumili na rin ako ng tawas. Ayan. Tawas, 5 pesos. Tapos, bumili na ako ng hair color na color brown. Brown ata ito. Yes, brown. Tapos, shampoo kasi na-short kami sa shampoo. Ayan yung sinasabi ko. So, ayan. So, buti na lang, may extra na money. Hindi na naubos yung 1,000 pesos sa, sa grocery. So, ayan. Kaya bumili ako ng, kasi mga request na to ng asawa ko. So, ayan. Yan yung nabili ko. Tapos, nakalimutan ko kung nasan yun. Teka lang. So, guys, hindi ko alam kung nasan yung vitamins. Ay, hindi vitamins, yung supplement na bimili ko kanina. Ano yun eh? Anong yun yung nabayaran ko? 185 ata yung nabayaran ko doon kasi 14 pieces yung binili ko. Hindi ko alam kung naiwan ko siya sa pharmacy na bilang ko kanina. Hindi ko talaga alam. Kasi kanina naiyak-iyak na si Hagrid kaya umalis ako bigla. Hindi ko siya dinala. Yung sukli lang yung kinuha ko. My God. Wala talaga. Wala ka. 120 pesos yung natira sa akin. So, ayun, at least may panggastos pa kami for the may mga kulang-kulang pa or maubusan ako ng tawag dito, maubusan ako ng fruits, at least may makakabili pa ako, diba? So, sa snacks naman, hindi ko na siya binadgetan yung snacks kasi may mga snacks pa si Hagrid doon, mga sweets nga, pero at least meron. Tapos, meron pa akong tawag dito,
flour, meron pa akong sugar, meron pa akong margarines. So, makakagawa pa ako ng pancake. So, today nga gagawa pa ako ng pancake. Ni-refrigerate ko lang siya. So, ayan. So, kung nakita niyo yung post ko kahapon, release ako ng aking refrigerator. So, yan. Super linis. Ayan siya. Malinis na siya. Ayan. So, ayan. Eto yung aking, nire-refrigerate ko siya para hindi siya masira. So, nilagay ko siya sa, tawag dito, sa freezer. Tapos, yon kasi kahapon nagluto ako. Hindi ko siya inubos. Kasi para at least, may snacks. So, ito yung nilagyan ko, guys. Ito yung lagay ng suka. So, ayun. So, i-defrost ko lang to, tapos sulutuin ko siya kasi, tapos hindi pala ako nakabili ng maple syrup kasi wala akong budget. So, titingnan ko kung makakabili ako ng maple syrup kasi yung anak ko gusto niya yung may maple syrup kasi. So, eto, i-defrost ko to para may makain siya mamaya. So, yung sinasabi ko sa inyo ng may snacks pa, ayan, may snacks pa siya. Tapos may, tawag dito, may milk pa siya. So, ayun. Tapos may stock pa pala siya dito, oh. Makikita niyo siya, oh. So, hindi pa ako na problema. So, tapos may bread pa. So, okay na sa akin yun. So, yun. So, yun lang yung guys. I hope you guys enjoy. And sana ay nagustuhan ninyo. Please like this video kung nagustuhan ninyo. At saka, medyo mahaba na kasi yung vlog. Chika ko ng chika sa inyo. Pero, ayun. Please do follow me pala sa aking Facebook at saka sa aking Instagram, Our Family Budget. At don't forget to subscribe. Uy, medyo dumilim. And leave comment down below guys kung meron kayong parang dumilim. Mag-comment kayo sa baba kung meron kayong gusto mga tanong or gusto niyo mag-share sa inyong budgeting tips sa inyong pang-araw-araw. So yan. See you in my next video guys. Bye-bye.